Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa panganing ko man ako Allah sumapmamano salam na kalilingtad na kapipiya ginawa. Sabot ano din naman bugi na sa dunya na si sampay sa alungan akhirat. Sagip man mga buni-buni na siya ka na di kukur mata na di ipililali lang sa bubayak no to. Asiray na papala din. Nasip man ay masimpur na ko sira no ta mga raga gusto mga nguda di makaplalambusa sa tadman ago dapat. Sawan man na di rin ay katarotopi ko kipo magulaw lanak na ko solo po din yun at tarotopi na rin so di kang giginawa eh. Kaad ni miyat tabunaen kaya taga natita gumaragon so watas sarang ko nun. Sa katip manaray na papalad na banunit tangkay sa sudi na iwas salam. Sa
Tadi ladin sama perurung Gindukan si bedina sadia kena nakain kandung kopi kira kaden katangkan susah lungan no
Sabi din na sa'y lamarang ay na